Hello guys! Hello Water Sign! Hello Pisces, Scorpio, and Cancer! Welcome dito sa aking channel, Kapalaran 888. Welcome, welcome guys! Alamin natin kung ano ang messages, vibration, gabay, energy para sa inyong lahat. General reading, daily tarot reading para sa lahat ng Water Sign. I hope na makuha natin kung ano yung mensahe na gustong sabihin, gustong ipahiwatig ng ating mga bara. Poverty. Bakit lumabas yung poverty sa araw na ito? 37, 7, 8, 9, 10. Completion. Okay. So, 2 cards. Ooh! Okay. So, nakikita ko sir dito, Water Sign, Pisces, Scorpion, Cancer. Siguro yung mga concern kayo regarding money, di ba? Regarding pera or financial. But kung makikita mo dito, number 10 na siya. 7, 8, 9, 10. So, kung ano may itong 33, ibig sabihin, ang 33 kasi is nasa tamang direksyon, nasa tamang timing, nasa tamang posisyon. So, if ever man na magtapos itong mga concern mo sa pera, or kung ano man itong mga balak mong gawin, siya talaga yung tamang desisyon, tamang direksyon na kailangan mong gawin. Okay? So, ibig sabihin niya, guys, like for example, may mga pinoproblema ka sa usaping pera, sa kasalukuyan, especially yung mga Cancer and Scorpio. Okay? Sinasabi ng baraha sa'yo dito na posibleng makatanggap kayo, isa sa mga dahilan o isa sa mga ways, paraan para maayos magkaroon ng completion, endings itong poverty, matapos na ito, mag 37 na siya, 10 na siya, is pwedeng makatanggap kayo ng tulong pinansyal, pwedeng maibenta kayong mga ari-arian nyo, or posibleng pwede kayong humingi ng tulong sa mga taong pwedeng makatulong sa inyo, or posibleng maghahanap kayo ng trabaho, or bagong trabaho, or paano pa man. Okay? Okay. Next tarot deck natin. I-clarify pa natin yan kung ano yung mga sinasabi ng baraha sa'yo. Especially yung mga Pisces siguro, ano, makakatanggap kayo ng regalo since siguro kung birthday nyo ba March 17 or pwedeng March 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, parang ganun. Pwede ka makatanggap ng regalo. Or kung ngayon, birthday nyo. Okay, garden. Dito naman sa dalawang barahang ito, ang sinasabi ng baraha mo is, nandun ka sa crossroads, Pisces, Scorpion, Cancer. Marami kang mga 2, 2, 2, 3, 3, 3. Diba? Tatlong 3, tatlong 2. And kung makikita mo dito, 8 ito money. Diba? Number 8. Ito naman, tamang direksyon, balance. So, if ever man, may decision making kang ginagawa sa ngayon, nasa crossroad ka, may gusto kang gawin sa usaping pera, may gustong lumipat ng trabaho, may gustong mag-travel, may gustong, kung ano man to, mag-apply ng trabaho sa ibang lugar, mag-apply ng kung ano man, loan, or kung ano pa man to, sinasabi ng baraha sa'yo dito na kailangan mong pag-isipan mabuti, okay? Kasi nasa crossroad ka, it's either sa left, right, or sa middle ka, kailangan mo pa rin pag-isipan mabuti para hindi ka masyadong mahirapan, and at the same time, hindi ka magsisi sa bandang huli, ba? Diba? So, eto naman ang number 20 garden. Nakikita natin dito na may celebration. Pwedeng may celebration, pwedeng children's party, or pwedeng may sineselebrate ka ngayon tungkol sa yung anak. So, pwedeng yung iba naghahanda ng birthday celebration para sa kanilang anak or kanilang pamangkin, apo, kung ikaw ay isang Scorpio or Cancer. And if ikaw naman is ibang zodiac signs, pwedeng may Pisces ka na kapamilya na magbe-birthday na pinaghahandaan mo siya, okay, sa araw na ito. Or pinaplano mo kung ano yung celebration. Okay. Wow.
water sign, Pisces, Scorpio, Cancer. Nakikita ko sa inyo dito, especially yung mga Scorpio and Cancer, yung sobra-sobrang nag-iisip sila kung saan ba sila kukuha ng pera. Dito sa barahang to, oh, diba, King of Coins, pera talaga yung iniisip mo. Siguro may gusto kang lapitan, kaso lang nahihiya ka siguro. Dahil siguro, for example, marami ka ng utang sa taong yun, so nahihiya ka na lumapit. Okay. So, nakikita natin dito yung iba sa inyo dyan. It's either negosyante ka or posibleng gusto mong magnegosyo or gusto mong magkaroon ng additional income or additional na source ng pagkakitaan, di ba? Pwede yung iba sa inyo dyan is nagtatanong-tanong, nagre-research kung paano pa dadami yung investment nila or kung paano sila, for example, kung nasa isa kang business, may gusto kang idagdag sa yung business and then pinag-aaralan mo, okay? Para mas lalo kang yumaman siguro, mas lalo mong mahawakan itong perang ito. Yung iba naman sa inyo, nagbabalak na mag-training, mag-aral, ng libre. Pwedeng iniisip nyo kung pwedeng humingi ng tulong sa gobyerno para makapag-aral, para makapag, diba, magkaroon ng additional learnings or skills. Okay, so eto naman, sinasabi ng baraha, ganun pa rin. If may connection ka sa isang Capricorn or even Virgo or Taurus, mag-iingat ka. Kasi mga earth signs ang posibleng maging sagabal sa kung ano man ito na binabalak mo. Mag-iingat ka, especially sa mga Virgo na babae. Okay, Virgo na babae kasi mahirap silang mahirap basahin kung ano yung laman ng isip nila. So, mag-iingat kayo sa kanila dahil posibleng may binabalak silang hindi maganda. And make sure na isikreto mo lang kung ano yung gusto mong plano or kung ano yung mga nangyayari sa'yo sa ngayon. Hindi mo kailangan na ipagkalat or ipagsabi. Kasi lalo na kung mga earth signs itong nakapaligid sa'yo, nakukawawa ka. Kasi hindi sila sincere, hindi sila... Wala, yung pakikisama nila sa'yo is superficial. Parang plastic lang or hindi siya totoo. Wheel of Fortune, nakikita natin dito na maraming magbabago sa buhay mo or unti-unting nagbabago sa buhay mo. Ang Wheel of Fortune is parang biglang babaliktad. Diba? Yung mga taong tinulungan mo, mga taong pinagkatiwalaan, bigla silang babaliktad. So, which is, ang sinasabi ng baraha is blessing in disguise. Diba? Kasi hindi ka na mahirapan na makisama sa kanila and hindi ka na mahirapan para malaman kung totoo sila or fake. Okay, oh, diba? Hangman. So, nakikita natin dito guys na may mga pagbabago na matagal mo nang hinahang or hindi mo tinutuloy ang posibleng matutuloy na talaga. So, yun yung kailangan mong i-expect starting today. Ang daming changes. Okay? Thank you guys. Bye!